Ang kasikatan ay nawawala. Ang pira ay nauubos. Ang banana ay nalalagas. Pero ang magandang samahan, ang mabuting pagkakaibigan ay mananatili kapag inaalaga. Tao lang po ako, nagmahal, sinaktan, pinagpalit sa ex. Yung tipong nagmahal ka ng totoo, napunta ka lang sa maling tao. Yung tao manggagamit. Yung binigay mo lahat ng effort mo para patunayan sa kanya na mahal mo siya. Yung pati kaluluwa mo binigay mo para patunayan sa kanya. Pinapaniwala ka niya na mahal ka niya. At hindi na niya babalikan ng ex kasi ex daw ay ex. Pero nung ginawa niya, linoko ako. Ang hirap lang kasi isipin yung nagmahal ka ng totoo. Napunta ka pa sa maling tao. Unfair naman ng ganun eh. Sana mapunta na lang ako sa taong nagmahal ng totoo. Yung isipin lang niya na ako lang yung babaeng mamahalin niya habang buhay. At hindi niya kayang tumingi pa sa iba. At siya na mismo ang iiwas sa mga tukso. Yung kaya kang ipagtanggol. Pero wala eh. Sabi nga nila, pag hindi ka nasaktan, hindi ka matututo. Siguro nga, yung akala mo, siya na ang forever mo. Yung nag-iisip ka ng future niyo. Yung bubuo kayo ng pamilyang masaya. Yun ang pangako niya eh. Pero anong ginawa? Sinaktan lang ako. Niloko. May nagawa ba akong mali? May nagawa ba akong masama sa kanya? Para lukuhin ako? Sana hindi lang niya ginawa yun. Nasaktan ako. Sana hindi niya ako ginamit. Sana iba na lang. Ang hirap isipin. Yung taong minahal mo, siya rin ang dudurog ng puso mo. Yung taong akala mo siya na yung makakasama mo habang buhay. Akala mo lang yun. Hindi pala totoo. Kung saka ka lang nagmahal ng totoo, saka ka naman nasasaktan ng ganito. Ang hirap lang talaga isipin ng mga bagay na gano'n. Yung akala mo, ito na yung